Pagdiriwang ng 50th Sinulog sa Carmen sa lalawigan ng Cebu noong linggo naging matagumpay. Naritong detalye sa report ni Luan May Rondina ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Binuksan ang aktibidad sa isang street dancing competition na nilahukan ng 22 competing contingents na naglalaban-laban sa 3 categories. Unang naglaban sa isang showdown ang 7 contingents mula sa bayan ng Carmen sa ilalim ng local category. Idiniklarang kampiyon sa Ritual Showdown ang tribo San Roque, umangalawa naman ang tribo Lungayanon at sinundan ng tribo Epilasyon na nakuha ang pangatlong pwesto. Sunod na nagtagisan ang 15 contingents mula sa ibang bayan at lungsod ng Cebu. Sa free interpretation category, nanalo ang contingent mula sa Toledo City. Nakuha naman ng City of Naga ang second place sa Ritual Showdown. At ang lumadbasakano ng Cebu City na third placer, second placer din sa street dancing category. Sa Sinulog-based category, nagkampiyon ang contingent mula sa Carcar City. Second placer naman ang contingent mula sa Talisay City. Third placer naman ang contingent mula sa Mandaue City. Mabuhay ang Sugbo! Mabuhay ka! Sugboanon! Tinapos ang Sinulog sa Carmen sa isang engranding fireworks display. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, Luan May Rondina, nagbabalita para sa GMA Integrated News.